guys, welcome back to our channel. Don't forget to subscribe and like our channel, The Hunter Family. And pakipindot na yung bell dyan para lagi kayong notify sa aming bagong channel. Sa bagong videos. Ngayong episode, gagawa ako ng unboxing for my Globe phone. Diba, na-open ko na siya guys sa Globe Center. Ang aking A30S Samsung phone. Ito yung receiver niya guys. So, paper bag. Kuha na. Ayan, open natin guys. Again. Ayan, ang aking new phone. Ayan, maganda siya kasi binuksan na siya guys. May NTC. Headset. Yung headset niya guys. Meron siyang ganda ang kanyang headset. Mahaba siya guys. Ayan. Pwede na siya pindutin. Yung ganyan. Saka maganda yung ano niya. Swak na swak sa yung tenga guys. Ayan. Ito yung ano niya. Ito na yan. Yan ang headset niya guys. Ang charger niya ito. Ayan. Mahaba din. Hanggang leeg mo pag sinukat. Ang charger niya. Yung charger personal mobile banking, may body, may paymaya, may Gcash, may Globe Rewards,
Gusto ko black guys kasi yung tapos ang ganda ng niya kasi may hawakan siya, may thumb, ano ba yun? Fingerprint. Yan. Ano fingerprint? Yan pag may fingerprint sa katong camera yan. Swak na swak. Tapos meron siyang stand guys. Yung galing. Pwede kang manood na first time. Pwede na ka ganun. Pwede na ka higa. Diba? Pwede pa tayo. Octa-core processor, 162.0mm, 6.4 full rectangle, 157.9mm, 6.2 rounded corner, HD. Hello guys, welcome back to our channel. Don't forget to subscribe and like What our we channel. do here is go back. And pakipindot na ng bell dyan para lagi kayo notify sa aming bagong channel. Sa bagong videos, ngayong episode, nagawa ko ng unboxing for my phone. Now, finish it right to headset niya guys. Ang charger niya ito. Ayan. Mahaba din. Hanggang leeg mo pag sinukat. Ang charger niya. Ang charger niya. Ang sound.
mobile banking, may Grab, may Trustadi, may Paymaya, may GCash, may rewards, below account, global phone. Ayan guys. Gusto ko black guys kasi tapos ang ganda ng niya kasi may hawakan siya, may thumb, ano ba yun? Fingerprint. Yan. Ano fingerprint? Yan pag mga fingerprint, saka ito ng camera niyan, swak na swak. Tapos meron siyang stand guys. Yung galing. Pwede kang manood sa stand. Pwede nakaganon. Pwede nakahiga. Diba? Tapos pwede patayo. Yan. Diba? Ang galing. Yan guys, ang bago. $200 lang siya guys yung case. Ayan guys, ang ating phone. Samsung. Kasama ng headset. Kasama ng charger. Pwede mo na siya i-ulit. Maano rin yung battery. 4G LTE, octa-core processor, 162.0mm, 6.4 full rectangle, 100